Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng tatay ng lolo ng kaibigan ko na itago na lang natin sa pangalang Kipong. Taong 1942, Baylan, Masbate. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang commander ng gerila itong si Kipong. Commander siya ng mga gerila ng Baylan na nakipaglaban upang lipunin lahat ng mga mananakop sa aming lugar. Ang rebeldeng grupo na ito, ang kasalukuyang pinakamalakas na grupo ng mga panahong ito sa kadahilanang maraming taglay na lihim ang commander nilang si Kipong. Kung hindi ninyo na itatanong, itong si Kipong at ang tatay ng lolo niya ay magkababata. Kaya naman kahit hindi sila nakakapag-usap dahil sa sitwasyon, nanatiling buo ang kanilang pagsasama. Bukod sa taglay ni Kipong na aral ay angkop na angkop din ang lokasyon ng kuta nila upang hindi sila madaling mapasok ng kalaban. Ang Baylan kasi ay isang matarik na bundok kaya mahihirapan talagang pasukin sila dito. Kung mapasok man, malamang ay mauubos agad nila ng walang kahirap-hirap ang kahit na sinong kalaban. Marami ng mga Hapon ang nagtangkang pasukin at ubusin ang grupo nila Kipong. Pero palagi itong nabibigo. Lahat na yata ng ibang rebeldeng grupo naubos na. O di kaya na may nalagasan na ng maraming kasamahan. Pero itong grupong ito ay 2 pa lang ang namamatay. Bukod sa napakagaling sa taktika nitong si Kipong, malaking tulong din ang kanyang taglay-taglay na abilidad. Gumagawa ito ng mga lagusan papalibot sa bundok para madali nitong mabigyan ng tulong ang mga nagigipit nilang puwersa sa bawat hanay ng depensa nila papalibot ng Baylan. Marami din itong mga balatik na ginawa upang makapatay ng sinumang hindi kabisado ang kanilang lugar. Meron din itong mga kaibigang nilalang na nasa ibang dimensyon. Kusa silang nagbibigay ng kanilang lakas at puwersa kapag nasa Baylan itong si Kipong. Ang balatik ay isang uri ng bitag na may lason sa dulo. Gawa ito sa kahoy na nakaposisyon sa ilalim ng lupa na kapag maapakan lang ito ng isang tao ay tiyak na kamatayan ang kahahantungan nito. Meron ding mga balatik sa mga kahoy na kapag nasagi ay tiyak magkakandabutas-butas ang katawan mo. Ang mga namana niya sa kanyang ama ang naging pangunahing sandata nitong si Kipong. Sabi-sabi kasi dito sa amin na itong ama ni Kipong ay isang manggagamot na nakatuon lang ang lahat ng alam sa kombateng espiritual at pisikal. Noong bata pa lamang itong si Kipong, nakikita niya ang kanyang tatay na nakikipagbuno sa 2 kalabaw. Napapataob niya ang mga kalabaw na yon nang walang kahirap-hirap. Animoy mas triple ang lakas nito kesa sa 2 kalabaw na yon. Kahit may kalakihan itong ama ni Kipong, ay napaka-imposible pa rin ng kanyang ginagawa. Bong, bukas may ibibigay ako sa'yo. Wika ng tatay niya. Nagulat naman itong si Kipong dahil nga minsan lang siyang bigyan ng regalo nitong ama niya. Tapos hindi niya pa kaarawan ng mga panahong yon. Kadalasan kasi na binibigyan ng regalo ng tatay niya ay ang kanyang ina at bunsong kapatid. Bale, di talaga nakakaranas itong si Kipong ng magandang regalo sa kanyang ama.
puro trabaho lang kasi ang inaatupag nilang dalawa. Alam niya namang manggagamot ang tatay niya, pero wala itong pinagsasasabi na kahit ano sa kanya. Basta nang gagamot lang yon at ginagawang pagsasanay ang mga kalabaw nila. Halos magkandabugbog na nga ang mga kalabaw nila dahil sa pinaggagawa nitong tatay niya. Sumapit ang umaga. Niyaya siya nitong tatay niya na pumunta ng gubat. Agad naman siyang naghanda dahil madalas naman silang pumunta sa gubat upang kumuha ng mga pakol. Ang pakol ay isang uri ng saging na kung saan mabuto ang bunga nito. Pong! Bilis na! Wika ng tatay niya sa labas. Saglit lang, tay. Hinahanap ko pa yung bangkat. Wika ni Kipong. Ang bangkat ay isang uri ng sisidlan na gawa sa kawayan. Matapos ang ilang minuto, tinahak na nila ang daan papunta ng gubat. Yung akala nitong si Kipong na mangunguha ng pakol ay hindi pala. Kasi bago sila makapasok sa gubat, lumihis ng dinaraanan itong tatay niya. Hindi pa siya pamilyar sa lugar na yon, kaya nagtanong siya ng, "Tay, saan tayo pupunta?" Sumunod ka lang. Wika ng tatay niya. Hanggang sa madapo sila sa mga nagsisilakihang puno na nagsisiputian ang mga katawan. Di na pinansin yun ni Kipong, bagkus ay nagbuntot lang ito sa kanyang ama. Makalipas ang 50 minutong paglalakad, nadapo sila sa isang maitim na punong kahoy. Maliit lang ang punong yon pero nakakapagtaka ang itsura nito dahil may parte ng punong yon na nangingintab ang kulay. Animoy sa perlas ang kulay nito kung titingnan. Matapos niyan, tumigil itong tatay niya at tiningnan ang taas ng punong yon. Pong! Nakikita mo yan? Diyan nakalibing ang pangil ng kidlat na nakita ko noong mahal na araw. Yan ang regalo ko para sa'yo. Wika ng tatay niya. Po? Gulat na gulat itong si Kipong dahil hindi niya inaasahan yun. Mutya ng kidlat ang ibibigay sa kanya ng kanyang ama. Matapos magsalita ng tatay niya, agad uminom ito ng langis na may mga ugat ng puno at agad niyang inakyat ang punong iyon. Matapos niyang marating ang pinaglibingan ng pangil, agad niyang ibinuhos ang langis na nasa bibig niya. Matapos yan, kinuha niya ang isang batong matulis na napakakintab. Kitang-kita yun ni Kipong at grabing kaba ang naramdaman niya nung mga oras na yon. Matapos niyan ay bumaba na ang ama niya at walang sabi-sabi, agad nitong hiniwa ang kaliwang braso ni Kipong. Nagsisisigaw na ito habang ginagawa yon ng tatay niya. Kahit anong piglas ang kanyang gawin, hindi talaga siya makawala dito dahil sa sobrang lakas ng tatay niya. Tiisin mo lang, Pong! Tiisin mo! Wika ng tatay niya. Tay! Napakasakit! Tama na! Wika ni Kipong habang nagsisisigaw ito at umiiyak. Matapos mailibing ng tatay niya ang pangil, agad-agad niya itong isinarado gamit ang benda at nagpabagayo ng garab doon mismo sa gubat. Kahit umiiyak na itong si Kipong habang hawak-hawak ang braso niya, nanatili ang tiwala niya sa kanyang ama.
dahil sigurado siyang alam nito ang kanyang ginagawa. Matapos bumaga ng garab, agad niya itong inilapat sa sugat ni Kipong. Nagsisisigaw na naman yon pero pilit nitong tinatatagan ang kanyang sarili. Pagkatapos ng mga pangyayaring yon, dali-dali silang umuwi para tuluyang maisara ang kanyang sugat. Ilang linggo ang ginawang pamamahinga nitong si Kipong upang maghilom ang kanyang sugat. Habang nagpapahinga itong si Kipong, unti-unti na siyang pinapamulat at tinuturuan ng kanyang ama. Kinukwentuhan siya nito ng mga katotohanan tungkol sa pangalawang dimensyon na nandito sa ating mundo. Nung tapos nang maghilom ng tuluyan ang kanyang sugat, binigyan siya ng mga dasal nitong ama niya upang unti-unting mabuhay ang pangil na nasa loob niya. Buhay naman yon pero para maging kaisa nito ng katawan ni Kipong, kailangan niyang pakainin iyon ng dasal. Dahil kapag hindi niya pinakain yun, siya ang kakainin. Nakapagtataka lang dahil walang bantay ang pangil na yon sa kanyang himlayan. Pero ayon sa kanyang tatay Ignacio, noong mahal na araw na nakita niya yon, siya na mismo ang nagpabantay ng pangil para sa mismong araw na yon. Malamang sa malamang, kung hindi si Tatay Ignacio ang kumuha noon, ay makikipagbuno ang taong yon sa bantay na inutusan nitong tatay ni Kipong. Hanggang sa napaglipasan ng panahon ang kanilang ginagawa ng tatay niya, nakasabay na itong si Kipong sa kanyang ama. Nagtataglay na kasi siya ng mga abilidad ng nasa pangangalaga niyang mutya. Ayon kay Lolo, ang abilidad ng mutya ng pangil ng kidlat ay hindi ka kayang tamaan na kahit na anong ibabato sa'yo. Napakalakas din itong gamit pagdating sa pisikal na kumbate. Kahit bala ng baril ay hindi makakahabol sa'yo, basta wala itong malakas na kargang dasal. Ang tanging pangontra lang sa pangil ng kidlat ay ang pagbarel sa tagapangalaga nito nang hindi niya lubos na aakalain. Maaaring gawin ito ng mga hindi niya kilalang kaaway o ang isa sa mga pinagkakatiwalaan niya. Lalo na kapag sa likod siya inasinta ay hindi talaga siya makakailag. Kusa kasing lumalabas ang abilidad ng pangil kapag nakita mismo ni Kipong ang panganib. Hanggang sa lumipas ang 2 taong pagpapamulat sa kanya ng kanyang ama, naging bihasa na nga itong si Kipong. Marami na siyang nasaulong mga usal, pantigalpo, puder, bakod sa ahas, at marami pang iba. Isang araw, naglalakad itong mag-ama sa kanilang sityo nang bigla itong may nakaalitan. Nagkaroon ng hidwaan sa mga ito dahil sa pagsingit ng tatay niya sa pila ng isang panindang dayo pa. Yun kasi ang gustong-gusto ng tatay niya kapag merong mga dayong naglalako ng iba't ibang uri ng mga ibinibenta galing ibang lugar. Galit na galit yung siningitan nila na akmang susunggaban na yung tatay ni Kipong. Pero si Kipong, kalmado lang. Kasi malaki naman yung tatay niya. Tsaka mas iniisip niya kung paano niya maitirik ang malaking lutuan nila sa labas ng bahay. Habang nag-iisip itong si Kipong, bigla siyang nagulat ng pagsasapakin yon ng tatay niya. 2 sapak lang. Tulog agad ito pati ang isa pa niyang kasama. Kaya ang ginawa nila, umuwi na lang kaagad silang 2.
Kung di nyo kasi na itatanong, ang hawak-hawak na mutya nitong tatay niya ay ang pinatuyong bunga ng palmera. Panangga sa kahit na anong armas na gawa ng tao. Mutya ng kalabaw para sa lakas at mutya ng ahas para sa bilis at liksi. Yan lamang ang mga ibang karga nitong tatay niya. Kaya napakalakas nito at hindi nakakaramdam ng kapaguran. Lahat ng kargang mutya ng tatay niya ay buhay na buhay dahil sa pananalig at dasal nito para sa gamit niya. Ilang linggo pa ang lumipas at hindi naman sila nito binalikan. Naging mapayapa ang paglipas ng mga araw sa kanilang buhay. Maliban na lamang sa ginagawa nitong tatay niya na pagbubuno sa mga kalabaw nila. Minsan may mga kausap din ito na di kalayuan sa kanilang bahay. Alam ni Kipong na hindi yun tao dahil ramdam niya ang kirot ng kanyang balikat sa tuwing kinakausap ito ng kanyang ama. Ayon kay Kipong, ang mga nakakausap ng tatay niya ay ang mga bumantay ng 7 araw sa mutya ng pangil ng kidlat na nasa pangangalaga niya. Humiling yon ng alay kay Ignacio dahil sa ginawa nitong pagsisilbi sa kanya. Matagumpay naman ang pag-alay ng kanyang ama at hindi ito tumalikod sa kanilang napagkasunduan. Ang binibigyan ng alay nitong ama niya ay ang mga engkantong itim na bumantay sa mutya ng kidlat. Kaya pala nangingitim na ang katawan ng punong yon dahil sa mga tagapagbantay nito, at ang tanging hindi naaapektuhan ay ang mismong pinaglalagakan ng pangil ng kidlat. Tama kayo ng hinala. Hindi lang kumbate ang alam nitong tatay niya. Marami din yung alam pagdating sa kaliwang panig. Pero hindi niya yon ginagamit. Kumbaga, dagdag kaalaman lang ang tingin ng tatay niya rito. Di naman masamang humingi ng tulong sa mga engkantong itim, basta ba'y mabigyan mo ng kapalit ang mga ito. Nagdaan pa ang ilang buwan at sumapit na nga ang mahal na araw. Ang ginagawa ng mag-ama ay nagdarasal at naghahanda dahil sa pagsapit ng Biyernes Santo. Isang araw habang nagbabantay itong tatay niya sa may kalsada, may dumaang isang tao. Kababata niya. Oh, Ador, napadaan ka rito. Wika ni Ignacio sa taong dumaan. Ah, bumibisita lang ako, Igsyo. Wika nito sa kanya habang lumalapit. Pagkalapit nito ay nag-usap na nga ang dalawa. Matalik din kasing kaibigan yon ng tatay niya. Bumisita lang pala ito sa kanila upang kumustahin si Ignacio. Naging masaya ang araw na yon at napakainit ng pagtanggap nila sa kaibigan ng tatay niya. Hindi na nga pinauwi ng tatay ni Kipong itong kaibigan niya, pero nagpumili talaga yung umuwi dahil sa pamilya nito. Sumapit na nga ang araw ng Biyernes Santo. Ang gagawin ng mag-ama ay aakyat ng bundok upang pumanata. Tapos kasabay na dyan ang kanilang kahilingang mutya at gamit. Sa panahong ito, hindi na nag-abalang magdasal itong tatay niya para sa karagdagang mutya dahil kung tutuusin, napakarami na niyang hawak na gamit. Ang dinasal na lang nito ay ang kaligtasan ng kanyang mga anak. Itong si Kipong, meron itong taimtim na dinasal na mutya. At ang mutyang yon ay ang mutya ng ipo-ipo.
Gusto niya itong mataglay sa kadahilanang napakalakas nun pagdating sa kombateng pisikal. Nagtataglay ito ng abilidad na maglaho kapag nasa kagipitan na ito. Yung animoy, maglalaho ka na parang hangin. Ganon na ganon ang abilidad ng taglay ng ipo-ipo. Pong, ba't may dala kang malaking peraso ng makapal na tela? Nako, Kipong, alam ko na kung ano ang kukunin mo. Wika ng ama niya. Tay, gusto ko po kasing magtaglay ng ganon eh. Wika nitong si Kipong habang medyo ninenerbiyos siya. Baka kasi hindi siya pahintulutan ng kanyang ama. Pero wala namang bahid ng pagtutol itong ama niya at ngumiti na lang ito sa kanya habang nagsisimula na silang umakyat ng bundok. Bat-ongan ang napili nilang akyatin dahil sa delikado ang bundok na yon. Mas delikado, mas malakas ang panata mo. Nung narating na nila ang tuktok ng bundok na yon, taimtim na nagdarasal ang mag-ama. Walang ginagawang pag-uusap, basta nagdadasal lang talaga sila. Matapos ang kanilang pagdarasal, tumingin sila sa napakagandang tanawin sa lugar na yon. 2 oras ang lumipas ng pagtatagal nila. Bigla na lang may lumitaw na maliit na ipo-ipo sa harapan mismo ni Kipong. Okay, nanginginig ako, grabing kilig ko sa kwento na to. Pansin nyo, ilan yung nabanggit na mutya sa kwento, parang halos lahat na yata. Napakalupit nito, napakaganda ng kwento na to. Abangan nyo pa, kasi itong part 1 parang flashback ba lang to eh, flashback pa lang to kung papaano lumakas ng ganon si Commander Kipong. Alam ko maraming nakakakilala sa commander na to, lalo na yung mga taga Masbate. Alam ko sikat na commander to eh. Pero grabe tong kwento na to. Kaya 2 parts lang to, abangan nyo yung last part. Yun lang, kita-kits sa last part. Salamat.